Ay grabe, napakalamig dito mga kabarako. Kawawa naman yung mga bahay, inaabot ng widening oh. Ganda ng kalsada na dito. At ang ganda ng kabundukan. Yan, maraming mga nakatambay dito. Maraming mga rider oh. Grabe naman yan. Ano ba kwento ng sirenang yan? Talagang malalim to mga kabarako. Pagka madulas to. Ganda naman talaga oh. Magta-traffic talaga mga kabarako. Tingnan nyo oh. Oy. O yun, kita nyo naman kasi mga kalsada dito mga kabarako oh. Halata mong lumang-luma na yung kalsada rito. Nako. Ay bali yung poste ng kuryente oh. Delikado yan oh. Basag mga kabarako oh. .4:37 ang tamang oras. Welcome mga kabarako sa ating ride ngayong umaga ng Sabado. Medyo maaga ang ating biyahe ngayong umaga. Dito tayo sa Life Homes Pasig City. Yan, medyo may mga lingaling mga tao ngayon. Although napaka-aga pa kasi mga kabarako. Sa tabak ride kasama natin Mrs. Barako. Yun, samahan niyo ulit kami sa aming biyahe pauwi ng Kamsur ngayong araw. What's up? Pangalawang taon na natin to sa ating YouTube channel mga kabarako. Yay! After almost 2 years, maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta, nagpakita ng pagmamahal sa aming dalawa, sa aming mag-asawa, and of course sa ating channel Team Barako Motovlog. Yun, and of course maraming salamat din sa mga followers natin sa Facebook. Road to 2.2 followers na rin tayo. Like, follow, and share na rin tayo sa Facebook mga kabarako, para updated kayo sa lahat ng mga off-cam and ng mga shots and situations natin ng Team Barako Motovlog. Yan, maraming salamat. Siyempre, thank you and shoutout sa lahat ng ating mga kaibigan, mga supporters natin sa YouTube at sa social media, sa Facebook of course. Sa lahat ng mga kababayan, maraming salamat sa inyo. Thank you sa inyong solid na pagsuporta. Yun, tuloy-tuloy lang ang inyong pagsuporta at samahan nyo kami lagi sa aming mga biyahe. And of course, salamat sa Panginoong Diyos sa araw-araw na pag-iingat sa lahat ng ating mga biyahe. Maraming salamat. Yun, nandito tayo sa Floodway. Ayan, gaganda na ng ilaw dito. Siguro dito tayo dadaan sa Binangonan mga kabarako. At kasama sa ating biyahe ngayong umaga ang ating trusted driving lights natin, TDD Night Ranger. Yan, nakadilaw tayo ngayon. Bracket natin yan, RM LED bracket lang yan. And of course, ang ating langis na ginagamit natin ngayon, Ride Max 40 from Protenza Motor Oils. Tuloy-tuloy na tayo mamaya mga kabarako. Kita-kita tayo pag maliwanag. So bakbakan muna natin to. Pitik-pitik lang muna tayo. 4:50 ng umaga, Angono Taytay Coastal Road na tayo. Yon, 4:54 ang ating oras. Dito na tayo sa Angono Baytown. Paano tayo dito? Dito yan sa may KFC. Alright, exactly 5 AM ng umaga. Nasa Binangonan na tayo mga kabarako. Tuloy-tuloy na tayo, let's go! .505 ng umaga. So going to the left tayo. Yan, Cardona, Morong going to the left. Itong diretso na yan going to Binangonan town proper. Yung straight na yan mga kabarako. Uy, umambo na naman! Tatala, stoplight na tayo. Tatala, Binangonan, Rizal. Siyempre memorable sa akin tong daanan na ito mga kabarako, kasi dito kami unang-unang dumaan. Pauwi kami ng Bicol. That was 2 years ago. Grabe, ang bilis ng panahon mga kabarako. Dami namin tigil no. Halimbawa sa di kabisado yung daan. Saka may kasama kami bata kasi noon eh. Isa tong area na to sa pinakamagandang overlooking dito sa my part na ito ng Cardona mga kabarako, itong lugar na to. Oy, mga basket sila brother Mukhang pauwi yata ng probinsya. Yun, ingat. Okay, Cardona na tayo mga kabarako. Pwede kang dumiretso dito sa bandang kanan.
bayan ng Cardona mismo or dito sa Cardona Diversion. Ingat lang tayo dito kasi medyo pauntong lugar na to. Hindi pa tayo nakapag-almusal. Maghanap lang tayo ng makakainan mamaya sa along the way, no? Okay, napaka-solid talaga dito sa Cardona Diversion, no? Napaka-solid talaga dito. Ito, si brother mukhang pauwi rin, Rumbles baka. Masarap mag-almusal dyan, no? Masarap mag-almusal. Malawak yung widening dito, mga kabarako. Nakikita nyo, kawawa lang or sayang lang yung mga puno. Alright, dito na tayo sa Tanay Crossing. Yung Tanay Crossing, ingat tayo dito kasi ano dito labo-labo rito. Kanya-kanya. Ayun, minawiden na rin pala dito, mga kabarako, sa parting Tanay going to Pililla. Exactly 5:28. Nasa Pililla Rizal na tayo. Esak Moto Club. Ride safe sa inyo, mga brother. Hoy. Hoy. Picture lang tayo dito sandali sa may Pililla Rizal. Ayan, tuloy-tuloy na tayo. Masikip na yung araw dito sa may bandang Pililla. Kaya medyo malamig. Hoy, mga auto ay. Uy, grabe, napakalamig dito, mga kabarako. Napaka-presko ng biyahe talaga pag dito dumadaan. Makukumpara mo pag minsan napadaan ka na doon sa may bandang San Pedro or San Pablo, Laguna. Makukumpara mo yung laki ng diferensya pag dito dumadaan. Napaka-solid talaga dito. Woo! Yan, dito na tayo sa mga pasikot-sikot at kurbada ng Pililla. Woohoo! Ay, patulog kayo! Woohoo! Patulog ako, nakikita ko sa bumaba nyo! Ay, 59, nasa Mabitak na tayo. Ano yung kaya nyo? Daang Bugarin pala tawag nito. Okay, shoutout nga pala kay Paps Kila Ride TV. Yan, shoutout sa iyo, brother. Six na oras natin. We're still enjoying yung mga kalsada dito sa Mabitak, Laguna. Napakasolid talaga dito, grabe. Bibakbakan Alright, 6:54 ng umaga. So tapos na tayo mag-almusal dito sa J Coffee along Mabitak, Laguna. Bandang kanan lang yan, mga kabarako yan, Tuloy-tuloy na tayo, let's go. Ang ganda ng mga bulaklak dito, mga kabarako. Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy ito. Para tayong nasa Japan. Nag-almusal na tayo, mayroon na tayong energy para tuloy-tuloy na sa ating biyahe. Yun, good morning ulit sa mga bagong gising ngayong umagang ito ng Sabado. Samahan nyo kami, mga kabarako, habang kayo'y nag-aalmusal ng inyong paboritang almusal ngayong umaga.
Good morning. Pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. God bless. And ride safe to all sa lahat ng mga bumabiyahe ngayong umagang ito. Ito na yung mini-wide dito mga kabarako. Ayun, maganda na panahon mga kabarako, may araw. Kanina pag-aalis natin ay maambon. So yan, makapansin nyo dito sa bandang ito ng Barangay Paagahan, Mabitak, Laguna, ongoing ang widening dito mga kabarako. So binubutas yung mga kalsada dito. Kawawa naman yung mga bahay, inaabot ng widening. Yan ang kawawa. Dito sa Sesoton lang Mabitak, talagang bakbakan dito. Ganda. Alright, ito going to Santa Maria, Laguna. Yung kanan di ko alam kung papunta na ng anong bayan sa Laguna yan mga kabarako. Di pa kami nakakapasok dyan. Ano sinasabi ko? Pagka Belo, pwede tayong bumakbak. 7:02 ng umaga. So nandito na tayo sa Fami, Laguna. Ayan ang marker natin, yung patron ng mga lasinggero. Hindi, wow. 7:08 ng umaga. Crossing na tayo ng Pangil and Paki, Laguna. Uy! Woo-hoo-hoo! I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Buko po. Buko ito? Oo, yung ito na. Ilan po? Magkano po isa? 5. Ayan, tutuloy na tayo. Let's go! Hindi na tayo mag-stop sa taas mga kabarako. Yan, maraming mga nakatambay dito. Maraming mga rider oh.
Yun, shout out, ride safe. Yun, ngayon lang tayo nakatiming na maraming rider dito ah. Maraming pagtatalo kasi marami nagsasabi bitukang manok dito, pero old zigzag road, or ang tawag nila is ng mga matatanda ay yung eme. Kasi pagka sa ere daw, pagka mga aerial shot, para siyang 3M, kaya eme. So ang old or ang bitukang manok talaga yung nasa Basod, Camarines Norte. Maraming pagtatalo, pero yan ang arguments, especially ng mga taga Camarines Norte, ano, nasa kanila ang old or ang bitukang manok. Yung nandito, eme ang tawag, zigzag road, no. Well, anyway, yung kasi yung mga nakasanayan siguro, tuwing nagpo-post tayo ng mga videos about it, maraming nagko-comments, especially, no. Alin nga ba? Bitukang manok. So, eto yung nasa Basod, Camarines Norte. Siyempre, mas alam ng matatanda yon. Mas alam ng mga nasa nakakatanda sa atin. So, for almost 90% of this road, already good. Meron pang mga hindi tapos gagaya ng part na ito. And I think yung malapit sa may Atimonan Zigzag Park. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Hindi pa maayos ang kalsada dito. Okay, nakalabas na tayo ng Old Zigzag Road. Uneven. Malapit dito sa may barangay Tinandog. Ayan oh. Uy, uneven road mga kabarako. Oh no. Grabe naman yan. Mga pinagtatanggal nila yung asfalto, kaya ganyan. Talaga grabe, mga uneven na kalsada mga kabarako. Oh no. Atimonan, Quezon oh. Barangay Angeles. Bakit ba mga Ginebra San Miguel lang nilalagay nila dyan? Ginagawa mo! Mga road widening to, kaya ganito kahabang traffic dito. Hintuan muna natin tong sirena na ito. Pipicturean lang natin. Ang linaw ng tubig ah. Ano ba ang kwento ng sirenang yan? Bakit napaka big deal ng sirenang yan dito sa Atimonan, Quezon? Sabi daw, kwento daw yan ay isang babaeng naghihintay ng kanyang minamahal at hindi dumating. Hindi totoo yan. Well, mga alamat. Totoo ba yan, mga taga-bayan ng Atimonan? I think yun yung Alabat Island na tinatawag. Tagal mag-video ng natin, vlogger ah. Barangay Balubad, Atimonan, Quezon na tayo. Walang napo na yung mga pangalan ng barangay dito mga kabarako. Sa tagal-tagal pag-ride natin dito sa lugar na ito. Gumaka 22 kilometers, Unisan 20 kilometers. Okay, so yung pa Unisan, pwede pala tayo ditong dumaan, no? Try kaya natin yan, no? Atimonan via Bundok Peninsula. Try natin minsan yan, no? Alright, sa mga bagong gising pa lamang, welcome sa second anniversary ride ng ating channel Team Barako Moto Vlog. Maraming salamat. Habang kayo'y nag-aalmusal or nanananghalian, samahan nyo kami sa aming biyahe mga kabarako. Barangay Lumutan, Atimonan, Quezon. Mahaba-haba rin pala itong bayan ng Atimonan mga kabarako. Speaking of that, dito na pala tayo, Plaridel, Quezon. Yan. Welcome to Plaridel. Or mas kilala sa ang lumang pangalan ay Shain. Pag nakakita kayo ng mga nakatampay ng mga truck, Plaridel, Quezon na yan. Gumaka, Quezon. Shoutout nga pala kay Pops Michael Sajid. Solid na supporter natin yan from Gumaka, Quezon. Para sa mga gustong kumain, magpahinga, yan, napakarami yan dito mga kabarako sa Gumaka, Quezon. So pili na lang kayo dyan. 10:16 ng umaga. So update ko ulit kayo sa mga sa release na ito ng trend dito sa bayan ng Gumaka.
Talagang malalim to mga kabarako. Oh no. Pagka ano, madulas to. Pagka basa. 10:24 ng umaga. So Gumaca bypass tayo mga kabarako. Villa Arcaya, Gumaca bypass. Light vehicles lang pala pinapadaan dito. Let's go! Yan, so para sa mga hindi pa nakakadaan dito sa Gumaca bypass, try nyo dito dumaan mga kabarako. So yung bandang kanan mga kabarako, yun yung medyo bangin-bangin. Uy, ganda oh. Wow! Drone na naman kulang natin. Ganda naman talaga oh. Drone talagang kulang mo dito. 2 beses na yan! Mukhang may tumagay dito. Ang taas. Ang taas. Ganda, grabe oh. Dito ka dito. Taas ka. Uy, ang taas pala. Napakataas eh. Grabe, dagat dun mga kabarako. Grabe. Napakaganda oh. Ay, hindi pa pala tapos to. Ayan, so ingat tayo dito. Ayan. Sarap talaga dumaan dito. Yung hindi pa nakakadaan dito sa Gumaca bypass, try nyo mga kabarako. Yun, kita nyo yung doon tayo pupunta oh. Grabe oh. Woo! Napakaganda di ba mga kabarako? Yeah! Woohoo! Itong bandang kanan na to, going to Bundok Peninsula. Ito, Gumaca Town proper. Ito, dire-diretso ng Gumaca bypass. Ayan, kung gusto nyo dumaan ng proper, kakaliwa kayo doon. Ay grabe, shoutout dito sa staff ng Petron na Gumaca. Nadoble ko yung 1,000 mga kabarako. Hindi ko na napansin, sobrang nipis kasi ng bagong 1,000. Yan, shoutout kay kuya, binalik yung yung 1,000, napakabait. Pati yung cashier, shoutout sa inyo, shoutout dito. Uy, ano nangyari dun oh? Oh no. Aksidente. 11:03 na ang oras natin. So, kagaya dun sa Timonan, ito rin yung sistema ng one way dito sa may Gumaca, Quezon. Oh no. Going to Lopez, malapit na to sa Lopez mga kabarako. Haba oh. Maligo ka na ng oso. Bahala ka sa buhay mo. Magta-traffic talaga mga kabarako. Tingnan nyo Oh oh. no. Hinuhukay dito eh. Yun, 11:22 na ng umaga. Dito na tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Sobrang traffic dito. Oh no. Grabe, sobrang traffic dinudulot nitong construction ng Lopez Viaduct mga kabarako. Yan, ingat pala tayo dito. Naalala ko. Uy, grabing taas oh. Oh. Uy, grabe. Napakadelikado ng bahaging yan ng Lopez. Oh no. 11:29 ng tanghali. So, syempre, shoutout ulit sa mga taga-bayan ng Calawag dyan. Oy. Uyun, uyun. Ginagawa mo. Grabe, tumutunog ah. Ayan, lalim niya no. Ay, lalim niya ng bayan ng Calawag to, bayan ng Calawag. Uy, wag sa kanan, wag sa kanan. Alanganin yan. Oh no. Nakatagilid pa naman oh. 11:34 na ng umaga. Dito na tayo sa Barangay Santa Maria, Calawag, Quezon. Calawag Rotonda. 11:41. Ayan oh, may paalala na, speed hump 50 meters ahead. Ayan, at least uy. May paalala na mga kabarako, ingat tayo dyan. Kita nyo naman kasi mga kalsada dito mga kabarako. Oh no. Oh. Talaga naman oh. Okay, 12:29 ng tanghali. Kumain muna tayo dito sa Bulaluhan Restaurant, Calawag, Quezon. Tuloy na tayo, let's go. Ay, ingat tayo dito ha mga kabarako ha. Ayan. Hindi na talaga ginawa yung area na yan.
12:36 ng hapon. So nandito na tayo sa Bicol. Iconic talaga itong lugar na ito. Itong area na ito mga kabarako. Hindi pwedeng hindi ka talaga i-stop dyan. Kailangan umi-stop ka talaga dyan. Picture. Keep right. Ay, ayaw na nilang padaan ano. Uy, naayos na nila. Grabe, kinakaskas nila. Good job. Nandito na tayo sa Barangay Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Nakamiss naman dito Last time naman kasi tayo ng Camarines Norte. Ayun, may makakasabay tayo mga ilang riders dito mga kabarako. Shout out. And syempre ride safe. Ayun, pahinga. Dito na tayo sa may malapit sa papunta ng sentro ng bayan ng Cagayan. Papunta rito pala ang poblasyon ng bayan ng Cagayan, yung bandang kanan. Ha? Tama ba? 2:26, 2:30 nandito na tayo sa Camarines Sur Provinces. Welcome to Del Gallego mga kabarako. Yan, so yan, solid yan. Kung nagugutom na kayo, sakto. Bakbak tayo ng konti dito sa Del Gallego mga kabarako. Let's go. All goods ang kalsada natin dito sa pagpasok natin ng Del Gallego, Camarines Sur mga kabarako. Alright, syempre shoutout sa mga paps natin dyan from Del Gallego. Paps Raymond, Austria. Paps Christopher Villaos. At syempre kabayan Don Hunting and Fishing TV. Shoutout sa inyo mga brother. So bandang kanan ang sira. So dito tayo. Alright, yung mga namimiss ang checkpoint dito. Kala ko checkpoint nga dati ano. So ito local checkpoint yan ng Del Gallego MPS. Syempre shoutout sa mga taga Del Gallego dyan. Barangay Tanza, Del Gallego, Sur. Hindi natin kabisado yung mga barangay dito wala kasi mga pangalan. Syempre shoutout sa Eco Oil Del Gallego. Alright, tingnan natin itong approaching Kilbay Bridge. Okay. Pwede na. Kilbay Bridge, okay. Ginagawang highway na yun, papuntang bayan daw yan. Mismong bayan ng Del Gallego. Mukhang malalim yung Kilbay Bridge na yan mga kabarako. Hindi nagalaw yung tubig Yan, HPG dito Kaya pag kayong babiyahin ng walang lisensya tsaka walang rehistro ng motor. Barangay Pinagdapian, Del Gallego, Camsur. Ayan, Barangay Sinuknipan, Del Gallego, Camsur na tayo. 2:38 oras natin mga kabarako. Welcome to Ragay, Camarines Sur, Barangay JRS South. Barangay JRS, Ragay, Camarines Sur. Shoutout syempre sa mga taga-Ragay dyan. Samahan nyo kami habang kayo nagme-merienda ng iyong paboritong mga merienda ngayong hapon. Pagpasok natin ng Ragay, medyo maayos-ayos na yung kalsada Hindi na katulad dati, talaga pagpasok mo pa lang oo, talagang isusumpa mo na yung kalsada Hindi, wow. Itong Paculago Bridge na to dati wasak-wasak to pero halataan nyo naman mga kabarako, puro tapa lang ng yan, ng asfalto mga kabarako. Solid na dito Paculago Bridge 2. Pero yung kalsada approaching tagpi-tagpi talaga. 251 mga kabarako, Ragay Camsur to Ragay Camsur. Ongoing ang widening dito. Kaliwat kanan kaliwat kanan yan. Kalam dito yung area ni Paps Dumar Dumikel. Ito kaya yun? Barangay Binahan. Barangay Binahan? Binahan? Kayo lang po, nakalampo na po. Bako na Pamalaw na piti. lagpas na?
Diyan po sa may coach. Ay, sa may pasahe ng Laugan. To, oh. Oo. Pagpapunta po ninyo doon, kaliwa. Ah, kaliwa. Salamat. Pops, Domar Dumigal, shoutout sa'yo, brother. Uy. Ito pa rin yung mga kalsada dito sa inyo. Yan, so ongoing ang widening and construction. Hap! Ay, ito yun sa Upper Binahan, ha. Upper Binahan ang medyo tagilid ang kalsada. Sir, Upper Binahan. Bahala ka sa buhay mo. Update lang tayo sa mga kalsada dito. Nako. Oh no. Medyo delikado na naman yung kalsada niyan, Yun, nasiraan pa. Kawawa naman. Oh no. Gitna pa sila nasiraan. Check natin to dito. Ito lang, ingatan natin yung ito, yung uneven, pansin nyo yan. Ito naman. Ay, pansin nyo yan. Ragay proper, punta ng kanan. Sipokot Naga. Welcome to Ragay Town proper. Pasukin natin konti. Baba pala to, mga kabarako. Ngayon lang ako nakapasok dito. Segway lang tayong konti. Sikip. Ito na yung pinakabahay nila, mga kabarako. Hindi ko alam kung ano tong orange na to. Ragay Central School. Ito yung kanilang market dito. Okay, may LCC rin pala sa loob, LCC Ragay. Poblasyon Ragay Public Market. Okay. Ikot na tayo, yun ang alam natin dito Ito yung church nila. At least nakapasok tayo dito sa Ragay. Ito yung kanilang Catholic Church dito. Walang pangalan kung anong pangalan ng parish nila. Okay. Dito ba yun? Dito yun At Ragay Grand Terminal. Hindi mo tayo dumaan dyan sa Grand Terminal. Niligaw tayo, mga kabarako Kung saan tayo napupunta. Magkape muna tayo dito. One way ba to? Wala. Okay, sir. Hanggang lang dyan, sir, sa may kanto. Diretso pwede pwede magdiretso? Hindi, sir. Kanan kayo dito, sir, sa kanto. Tapos pag yun sa kaliwa. Diretso. Okay. Salamat. 200. Exit to highway. Ito, may pangalan naman. Dapat pala umikot na lang tayo doon. May park din sila dyan Dapat pala picture tayo. Picture tayo din sa may harap ng ng straight ahead. No parking daw. Ito Raymond Transportation Terminal. May mga one way pala doon. Hindi tayo natitikitan sa syudad, mga kabarako. Dito tayo matitikitan. Bahala ka sa buhay mo. Ragay Camarines Sur. Ayan, mga public advisor dito. Mag-ingat daw. Mag-ingat na lang. In short, bahala ka sa buhay mo. Mali mo yan Hindi ka nag-ingat,
Yari ka, kagaya dito Sitio Sampaloc to, matagal na to mga kabarako. Hindi, wow. Tamang lumang-luma na yung kalsada rito. Siyempre shoutout palagi kay Paps Lionel Kalinog. Yan, ride safe sa'yo lagi Paps. Ay kahabaan itong bayan ng Ragay talaga. Slow down, ongoing maintenance. Pag nakita mo na itong mga nagtitinda ng mga pasalubong, ibig sabihin nasa bayan na tayo ng Lupi, Camarines Sur. Ayan mga kabarako, 3:26 oras natin. Bayan ng Lupi to ha, bayan ng Lupi. Grabe ka, bago-bago ng kalsadang yan. Yun o, grabe, napaka-solid. Kulakling, Lupi Camsur na tayo. Ayan mga kabarako ha, ingat tayo dito. Ito yung part ng Lupi na na-damage yung shoulder. Bumigay yung ilalim nyan. Hindi pa yata naaayos hanggang ngayon. Alright, let's go. Ayan o, malambot talaga sa ilalim yan. Barangay Bulawan Senior, Lupi Camsur. Barangay Kabutagan, Lupi Camsur. Ang ganda ng bahay nito, laki ha. Parang abandonado. Lupi to mga kabarako, itong kalsada na to. Ito mga kabarako, Lupi to ha, Lupi. Grabe, sakit nun ah. Okay, yeah. Exactly 3:38 mga kabarako. We are now in Barangay Manangle, Sipokot, Camsur. Okay, 3:41 ang oras natin. Dito tayo sa Barangay Taisa. Alright, ingat tayo dito mga kabarako ha, sa part na ito ng Sipokot. Yan, dito sa may Sipeko na ito. Kasi maliit, biglang blind spot pa. Lalo na magkagaling ka ng dito, pas papasok ko dyan. Gaongan, Sipokot, Camarines Sur. Ano ba yan? Tingnan yung truck na yan mga kabarako. Bumangga pa sa poste oh. Kalaki-laki na ng kalsada dito. Kaya ingat tayo dito mga kabarako. Ay, bali yung poste ng kuryente. Delikado yan oh. No. Traffic dito sa Sipokot, grabe. Nandito pa lang tayo sa Petron Sipokot. Kita nyo naman yung haba ng traffic na yan hanggang sa may Sipokot mga kabarako. Hindi ko alam bakit ganyan eh. Uy, ano yun? Matulas yan. Uy, grabe. Matulas oh. Ito mga kabarako, dito tayo ngayon sa ginagawang kalsada dito sa may bahagi ng boundary ng Libmanan and Sipokot. So we're not sure kung bakit ganito ang sistema rito ng sobrang haba ng traffic maliban sa one way ito mga kabarako. Baliw ka yata eh. Woo! Uy, medyo may improvement na ito mga kabarako, or may progreso. Kasi meron ng nasisimento na yung part na yun. Baka next makakaano na tayo dyan. Alright, sobrang haba ng traffic na yun ah. Buenas mo naman. Alright, isang buwan pa, solve na tong kalsadang to dito sa Barangay Bigueto Viejo. Taas, grabe. Ayan, parang nagsasayo yung mga sasakyan dito sa kalsadang to eh. Yan mga kabarako, tuloy-tuloy ang pag-aayos dito sa mga kalsadang to. Puro one way. Alright, let's go. Puro one way. Hindi, wow. So dito na naman tayo sa Libmanan. San Fernando, Pamplona. Stretch, bakbaka na naman.
Bakbaka na naman tayo. Bahala ka sa buhay mo. Woo! Let's go, let's go. Alright, let's go. Stick. Woo! Libanan lang malakas. Lokohan yan. Grabe, tweet na tuwid. 4:54 oras natin. Dito na tayo sa Mabolo Bridge. Yan o mga kabarako. Ibig sabihin niyan, papasok na kayo ng Naga City, Province of Camarines Sur. 4:57 ng hapon, Naga City, Camarines Sur. Napaka-traffic mga kabarako. Hoy, meron na ring SNR dito. 5:48 oras natin. Dito tayo sa Anayan, Pili Camsur. Yun yung diversion road, Pili diversion. So makakita nyo yung mga yan papunta ng, yung papuntang kaliwa, Albay, Sorsogon, Visayas and Mindanao. So kumain lang tayo dito ng mga meriendang Bicolano. Yan, sinapot, banana Q, Toron. So let's go, dire-diretso na tayo mga kabarako, going to Partido area. Nasa Pili Camsur tayo. Chill ride na lang tayo, mga 80 to 90. Ongoing yung mga kabarako, ang widening dito sa amin. Ayan, welcome to Himao, Pili Camsur. 5:54 ng hapon. Nasa Ocampo, Camarines Sur na tayo mga kabarako. Siyempre shoutout sa mga taga-Ocampo dyan. La Purisima Nuevo, Ocampo, Camarines Sur. Yan mga kabarako, Mount Isarog, dormant volcano dito sa Camsur. Barangay Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. So nandito na tayo sa mismong sentro ng bayan ng Ocampo. Kahit saan traffic, pati dito sa mismong bayan ng Ocampo. Grabe. Oh no. Ay, bangga. Head on, oh. Basag mga kabarako. Walang helmet pa. Ocampo National High School. Yan, baka naman sinangin yung school, mga taga Ocampo dyan. 605 Hibago, Ocampo, Camsur na tayo. Alright, let's go. 6:15 ng gabi mga kabarako. Nasa Salvacion na Tigaon, Camsur na tayo. Napaka-solid ng JBT natin na clutch bell. Grabe, saktong-sakto. $6:90 ng gabi. Nasa bayan na tayo ng Tigaon, sentro ng bayan ng Tigaon. Dami na rin mga establishments dito. Siyempre shoutout sa mga Tigaon dyan. 6:26 ng gabi mga kabarako. Nasa San Rafael, Tigaon na tayo. Ayan, 6:27 ng gabi. Nasa bayan na tayo ng Goa, Katagbakan, Goa, Camsur na tayo. 7:24 ng gabi. Kumain muna tayo dyan sa kaibigan natin, Alice Dessert House. Wala si Miss, yung may-ari, si Miss Allen. Siyempre shout out sa Alice Dessert House. Yon, dito na tayo sa sentro ng bayan ng Goa mga kabarako. Siyempre shout out sa mga taga Goa dyan. Aga na saraduhan talaga dito mga kabarako. 7:25, napakaaga. Grabe yun.
Yan, welcome sa aming sentro ng aming bayan. Alright, let's go, let's go. 7:30 ang ating oras. Siyempre maraming salamat ulit sa Panginoong Diyos sa pag-iingat sa amin, sa aming safe na biyahe. Maraming salamat. Yan ang number 1 natin. This is our 2nd year anniversary ng ating YouTube channel, Team Barako Moto Vlog. Dito tayo sa aming bayan ng Santa Cruz. So maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa buong maghapon, buong magnamag na ito. Huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. If you appreciate our content, please hit the subscribe button and notification bell para syempre updated kayo sa lahat ng mga rides and vlogs natin, mga kabarako. Pakipollow na rin kami sa Facebook, Team Barako Moto Vlog. At syempre ang aking Mrs. at Mrs. Barako, no? Pakipollow na rin sa Facebook. Like and share and follow. Maraming salamat mula dito sa amin Barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Renzi of Team Barako Moto Vlog, and of course with Mrs. Barako. Papalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good night and God bless.